Welcome back sa Maikling Kwentuhan with Doc Athena. Ngayong araw po ay pag-uusapan natin ang isa sa mga hot topic ngayong pandemic at ito po ang bakuna o ang vaccine. Okay. Bago po tayo tumungo sa specific vaccination programs or bago natin pag-usapan o pagkwentuhan ang mga bakuna na dapat nating ibigay sa ating mga alaga, ay sa tingin ko po mas maigi na pag-aralan muna natin or pagkwentuhan muna natin kung ano nga ba ang bakuna. Siyempre, bago tayo magbigay ay kailangan alam natin ano nga ba yung mga binibigay natin sa ating mga alaga. Okay? So, definition of terms po muna tayo. Okay? So, ako po ay nag-prepare, naghanda ng 5 most common terms na na-encounter natin kapag pinag-uusapan ang pagbabakuna. Alright, first, vaccine. Siyempre, by definition, vaccine is a biological preparation of microorganisms that is administered to produce or artificially increase immunity to a particular infectious disease. Ibig sabihin, ang bakuna po ay dapat binibigay under veterinary supervision dahil ito po ay naglalaman ng mga microorganisms at binibigay ito sa mga pasyente upang lumakas ang immunity laban sa mga sakit. Okay, so nabanggit natin ang immunity. Ano nga ba ito? Immunity is a condition of being able to resist a particular disease. Okay, so ang immunity pala ay ang kakayahan ng ating katawan na labanan ang mga sakit. Okay, or a certain disease, a particular disease. Okay, bakit particular? Bakit specific? Malalaman natin mamaya. Okay, next. Ayun, naririnig nyo rin po siguro ang herd immunity. Ano naman to? Herd immunity is the resistance to the spread of a contagious disease within a population that results if a sufficiently high proportion of individuals are immune to the disease, especially through vaccination. Ibig sabihin, ang herd immunity ay pagbabakuna ng certain percent or ilang porsyento ng ating populasyon upang malabanan ang pagkalat ng isang nakakahawang sakit. Okay? Isang halimbawa nito ay ang rabies, okay, ang flu, at ngayon ang napakakilalang sakit na COVID-19. Okay? Kaya natin isinusulong ang pagbabakuna para makapagbigay ng proteksyon sa ating populasyon. Okay? Next, antigen. So, antigen is any substance foreign to the body that evokes an immune response, especially the production of antibodies. So, ang antigen po ay isang outsider kasi nga foreign po ito. Okay? So, hindi siya natural na nasa loob ng sistema o loob ng katawan ng pasyente. So, kapag ito ay pumasok sa katawan ng pasyente, ang katawan ay gumagawa ng antibodies. Okay? Ano naman yung antibodies? So, antibody is a blood protein produced in response to and counteracting a specific antigen. So, ang antibody po, ito po yung natural na ginawa ng katawan para malabanan yung antigen or your foreign body na pumasok sa katawan ng pasyente. Ibig sabihin, magkakaroon lang ng antibody kapag may pumasok na antigen.
Bakit? Kasi po, very specific ang antigen at antibody. Actually, nung college po kami ay nagiging biro po ito sa aming immuno class. Kasi ang isang antigen ay specifically kayang mag-connect lang sa isang antibody. And at the same time, ang isang antibody ay kaya lang na mag-connect sa isang antigen. Hindi pwedeng magkapalit kasi nga parang soulmates sila. Ibig sabihin, no, yung isang antibody ay specific lang sa isang antigen. Kahit napakadami mong antibody sa katawan, kung hindi or wala doon yung kayang lumaban sa pumasok na antigen, ay hindi mo kayang labanan yung sakit na dinudulot ng specific na antigen. Okay, so specific po yung dalawang yan. Alright? So yun lamang po yung 5 salita na aking isinama sa ating definition of terms for this specific topic. Okay? Tayo naman po ay dumako sa mga uri ng bakuna or yung types of vaccine. According to World Health Organization, there are 4 major types of vaccine. Okay, so first is the live attenuated vaccine or yung LAV. Second is the inactivated or killed antigen. Okay, third is the subunit or purified antigen. And fourth is the toxoid or inactivated toxin. Meron din po tayong tinatawag na mono or polyvalent vaccine at combination vaccine. So, ano naman itong mga to? By definition, monovalent vaccine contains a single strain of a single antigen. Okay, so ibig sabihin, isa lang talaga yung laman niyang antigen. Single strain of a single antigen. Nabanggit po natin kanina na ang antigen ay isang microorganism. So, ang microorganisms po ay meron pa silang subcategories, no? So, may mga subunits pa yan, no? Tulad ng salmonella, ang dami pa pong serotypes niyan, no? So, ganun din po sa mga ibang microorganisms or antigen. Kaya meron tayong monovalent vaccine. Okay? So, pangalawa, polyvalent. Poly, ibig sabihin madami. Okay? So, polyvalent vaccine contains 2 or more strains or serotypes of the same antigen. Poly, ibig sabihin madami. Madaming antigen sa loob ng isang bakuna. Ganun ba yon? Hindi po. Poly, iisa pa rin siya, no? Polyvalent vaccine, iisang antigen pa rin po. Pero, madaming different serotypes or strains ng antigen na nandun sa loob ng bakuna na yon. Ang isang halimbawa po ay yung lepto, no? So, yung leptospira ay may mga iba't iba pa siyang serovars. So, ayun ay pwedeng maging, kapag yung iba't ibang serovars ay ng lepto ay nandun sa isang sa isang bakuna ay maaari siyang maging polyvalent vaccine. As compared kung isa lang na serovar, that would be monovalent vaccine. Okay? Eh, ano naman yung combination, no? So, combination vaccines are combined in a single injection that can prevent different diseases or that protect against multiple strains of infectious agents causing the same disease. Okay? That is to overcome logistic constraints of multiple injections and prevent stress to both animals and handlers. So, yung combination vaccine naman po, dito pinaghalo-halo na yung mga iba't ibang antigen that could cause different or the same disease. Okay? So, bakit ito ginagawa? Para po maiwasan, no, yung paulit-ulit na stress sa pasyente at gayon din po yung logistics concerns, no, para magparating nung bakuna. Kasi handling ng bakuna ay isang napaka-importanteng factor po para maging mabisa ang ating bakuna at maiwasan yung mga tinatawag natin na adverse effects. Okay? Ayan. So, balikan natin yung mga 4 major types of vaccines na nabanggit natin kanina. At ito nga yung, live attenuated vaccine. Okay? The
inactivated vaccine or the killed antigen, subunit vaccine or purified antigen, and the toxoid, which is an inactivated toxin. So, unahin po natin yung live attenuated vaccine. Okay? This is derived from disease-causing pathogens that have been weakened under laboratory conditions. They grow in a vaccinated individual but will cause no or very mild disease. Pag live, ibig sabihin buhay, syempre. So yung laman ng bakuna ay buhay. Buhay na microorganisms na maaring maging sanhe nung sakit, okay? Na dala nung antigen na yon, okay? Or ng microorganism na yon. Pag sinabing attenuated, pinahina. So, paano pinapahina? Ayan po ay ginagawa ng mga eksperto at dalubhasa, no, pinag-aaralan po ng matagal. Kaya ang vaccine production po ay napakahabang proseso, no? Para malaman talaga at mapigilan or mabawasan ang adverse effects. Supposedly, yung laman ng bakuna ay weakened type of the wild type. So, kaya siya attenuated, pinahina siya para pag pinasok siya or tinurok siya sa katawan ng pasyente, dadami sila, magpropagate, mabubuhay siya sa loob ng katawan ng pasyente, ngunit dahil attenuated or weakened yung microorganisms, ay hindi sila supposedly mag-cause or maging sanhe ng sakit. Kung meron man, ay very mild lang, supposedly, okay? Kaya napaka-importante po ulit ng handling. Pwedeng mag-revert yung laman ng bakuna na live microorganism into its wild type. Which is, siyempre, nakakatakot yon kasi hindi na mild, no, yung sakit na gagawin sa katawan ng pasyente, kundi totoong sakit na siya. Okay? Attenuated pathogens can revert to original form and cause disease. Ito yung sinasabi natin kanina. Potential harm to individuals with compromised immune system. Bakit? Kasi nga live siya. So, pwede siyang mag-cause, no, ng sakit dun sa mga taong mahihina ang immune system. Sa mga hayop natin, no, kung meron silang pre-existing or meron na silang mga diagnosed na mga sakit na maaaring mag-trigger para yung bakuna ay hindi maging effective sa pasyente na yon. Kaya hindi lahat ng hayop ay binibigyan ng bakuna. Yamang totoo na nabanggit natin yung herd immunity kanina ay pinipili pa rin po o sinasala yung mga hayop na binibigyan ng bakuna. Kaya kailangan ng records. Lalo na sa ating mga alaga, no, meron tayong vaccination or medical records. Sa farms naman, meron tayong records tungkol sa ating mga hayop kasi baka na-diagnose sila before ng certain na sakit at hindi pala sila pwedeng bigyan ng bakuna na yon. Okay? Kaya napaka-importante po na pag nagbigay ng bakuna sa ating mga alaga ay kumonsulta po sa inyong beterinaryo. Okay? Alright. So, immunization errors, ito na yung sinasabi ko kanina, no, na pwedeng sa pagre-reconstitute ng bakuna ay nagkaroon ng problema or may hindi nasunod. Okay, ayan, maaari na hindi maging effective yung live attenuated vaccine. Pangalawa, usually not given in pregnant. Okay. High risk ang pregnancy, no? So, kapag nagbigay ka dyan ng live attenuated vaccine, maaari, no, na magkaroon ng problema hindi lang dun sa binigyan ng bakuna na ina or inahin, kundi maaari din, no, na pumunta ito dun sa kanyang baby sa sinapupunan. So, ayun, ang live attenuated vaccine ay hindi po iminumungkahi sa mga pregnant. Okay? So, in summary, live attenuated vaccine has excellent immune response kasi nga live siya, so pwedeng mag-grow o pwedeng dumami yung microorganism or antigen sa loob ng katawan ng pasyente, but it is less safe compared to inactivated vaccine. Ayan. So, bakit siya less safe? Ating kilalanin naman ang inactivated vaccine. Okay? So, inactivated whole cell vaccines are made from microorganisms that have been killed through
physical or chemical processes. These killed organisms cannot cause disease. Okay. So kaya po pala relatively safer ang inactivated whole cell vaccines ay dahil ang mga laman nitong mikrobyo ay killed or patay na. So ibig sabihin, wala silang pag-asa na dumami or mag-revert sa loob ng katawan ng pasyente. Okay? Yamang ganun nga, no? So, hindi sila makakapag-cause ng sakit. Patay na nga sila, so hindi sila dadami. At hindi sila magiging sanhi o hindi sila magkukos ng sakit sa loob ng pasyente. Okay? Therefore, they may not always induce immune response at first dose. Okay, so response may not be long-lived, requiring several doses of vaccine. There's no live components, therefore no risk of inducing the disease. Okay, so ibig sabihin, yun na yung sinabi natin kanina, no, na hindi sila pwedeng dumami sa loob ng katawan ng pasyente kasi nga patay na sila. Okay, kaso nga lang, hindi rin ganun kasing lakas, no, yung pag-mount ng immune response. Kaya usually itong mga inactivated or killed vaccines ay nangangailangan ng second or third dose para mag-mount ng proper immune response yung katawan ng pasyente. This has less strong immune response compared to live vaccines, but it has excellent stability profile. Sunod naman natin ay ang subunit vaccine. Okay, ano naman ito? So, subunit vaccine, like inactivated whole cell vaccines, they do not contain live components of the pathogen. They differ from inactivated whole cell vaccines by containing the only antigenic parts of the pathogen necessary to elicit a protective immune response. Often, a response can be elicited, but there is no guarantee that immunological memory will be formed in the correct manner. Subunit vaccine po ay katulad din po kanina ng inactivated whole cell vaccine or killed vaccine. Ang difference ng dalawa, yung isa, whole cell, so yung buong antigen. Yung subunit ay kumuha lang ng parte ng cell, okay, ng microorganism na nagiging sanhi ng sakit. Okay? Kasi alam niyo po, pag pinag-aralan natin yung mga cells or microorganisms, which is medyo madugunan, no, ay may mga parts po yan, mga LPS, ganon, na nagiging sanhi ng sakit. Yung mga parts na yon, no, ng microorganism ay hina-harvest or kinukuha sa laboratorio at ginagawang bakuna. Yun nga lang, tulad ng nabanggit kanina, it may not mount an immune response or a proper memory. Bakit may memory? Ano yan? Memory card. Hindi, ayun. So, meron kasi ang sinasabi sa immunity, no, na memory cells. Pero hindi na natin yun pupuntahan pa sa discussion na to kasi madugo na yun sa ano na yun, sa masyadong technical. Isang semester lang naman namin na pinag-aralan yung immune na yan, kaya kulang yung oras natin para ipaliwanag ko sa inyo yung kabuuan nito ng bakuna, no? So, glimpse lang, dadaanan lang natin actually yung topic na to. Bago ko puntahan, bago ko i-share sa inyo yung mga bakuna para sa ating alaga. Okay? So, ayan, dahil nga parte lang ito ng microorganism, ano yung mga halimbawa? Protein-based, polysaccharide, and conjugate vaccines are all types of subunit vaccines, which is also a killed vaccine. Next is the Toxoid vaccine. Ano naman to? Okay, so based on the toxin produced by certain bacteria, toxin invades the bloodstream and is largely responsible for the symptoms of the disease. Protein-based toxin is rendered harmless, that's why it's called toxoid, and used as the antigen in the vaccine to elicit immunity. So may mga microorganisms po na nagpro-produce ng toxins na siyang nagiging sanhi ng sakit. Kaya itong mga toxin na ito ang hina-harvest o kinukuha ng mga eksperto at ginagawang bakuna. Kaya siya tinawag na
toxoid. And one of the most common toxoid that we have is the tetanus toxoid. Okay, so yun lamang po ang ating maikling kwentuhan with Doc Athena tungkol sa bakuna. So review lang po. Ano nga po yung 4 major types of vaccine? First, we have the live attenuated vaccine or LAV, which has an excellent immune response but is less safe as compared to inactivated vaccine. Okay. So, second type, yun nga, inactivated vaccine. Okay. The inactivated whole cell vaccine or the killed vaccine. Kaya, lesser ang immune response pero relatively safer po siya. Okay? And third is the subunit vaccine or the purified vaccine. Okay. So, lesser din po ang kanyang immune response pero relatively safer siya. And dahil nga parts lang siya ng antigen ay kailangan pong sundan ng different doses to mount a proper immune response. Okay? And lastly is the toxoid. Okay? So, these are just products of an antigen, kinokolek siya, okay? At ginagawang bakuna. So, yun lamang po ang ating maikling kwentuhan with Doc Athena tungkol sa bakuna. Kung kayo po ay may mga katanungan, ay mangyari po sanang pumunta kayo sa ating Facebook page. Like nyo po muna ha, at magbigay po o mag-iwan po ng mensahe sa ating Facebook page. Pwede rin po na mag-iwan ng comment dito sa ating YouTube channel. At sana po ay mag-like and subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel for more videos. Educational videos naman po. Okay? So, yun lamang po. Hanggang sa muli. Please take care everyone. And I hope to see you again soon.